Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po katuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa mga isusunod ko pong mga video. Ipagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman at sa lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po niyong isa puso't isipan at manatilihin magpakumbaba sa isa-isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat na mga ginagawa niyo mong mga kabutihan. Pagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ang ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ay sa mga mahihilig pong makipag-inuman dyan sa labas, sa mga barkada, sa mga piyesta o sa lahat ng mga yung lasinggiro dyan, mga mahilig pong araw-araw po umiinom. Kung gusto nyo pong halimbawa pumunta po kayo sa okasyon na ayaw nyo pong maglasing, yung pinipilit po kayo uminom na ayaw nyo pong uminom, makipag-inuman, ito po ay aking babagi po ay yung mga naniniwala lang po dito. Aking babagi. Kung hindi po kayo naniniwala po dito ay skip no lang po. Ay babagi ko po sa inyo ay yung orasyon pampatabang ng alak, Liwagan ng Pangasinan. Kung talagang ayaw nyo pong uminom at pinipilit kayo, o halimbawa po may nakasagupa kayo na nagiinuman sa daan na hindi po nyo kilala at pinilit po kayo na pinainom, o halimbawa hindi po kayo makakadaan kung hindi kayo makakainom, ito po ay maganda pong usalan nyo. Parang pag binuga po nyo itong orasyon na ito ay parang tubig lang po na iinumin nyo po. At kung may konting lason na nilagyan po na nila lason ay matatanggal po ng lason po. Ito po ang dabis po na pampatabang ng alak, pampatanggal po ng lason po ito. Kibabagi. Basta pag inuusan nyo pong orasyon na ito ay sa isip lamang po. Kasi karamihan po sa atin ay kung may nagiinuman na halimbawa nagiinuman sila sa gilid ng kalsada, at kung nakainom na sila ay may parang hawak na nila yung mga hawak nila, parang hawak na nila yung buhay mo, pipilitin kang uminom. So, hindi ka paparaanin kung hindi ka makainom. Isang pamamaraan po yun. Tapos kung po kayo,
sama kayo sa mga piyesta at hindi po kayo talaga umiinom, nakikisama lang po kayo at gusto ko yung painumin, hindi po kayo makakatanggi. Yun po, ito po ay isa ulo po ninyo lamang po at ikon po sa alak, ihi po sa alak, isa inyong ipapainom. Huwag nilagyan po nila ng lason po, ay matutunaw po yung lason dito po. Ay babagi ko po sa inyo, hindi ko na nilagay po yung pangkon ng lason kasi nilagay ko lang po ang pampatabang ng alak, pero automatic na po yun, ito na lahat na po yun ikakarga o malulusaw po. Yung alak po na napakatapang po ay parang tubig po na iinumin nyo lamang po. Pag gumagamit po kayo nito ay isa po sa isipan po, focus po kayo sarili, na tiwala po sa ginagawa nyo. Yun lang po. Kung nais nyo pong ba ninyong tumabang ang alak na inyong inumin, kung ganon ay usalin po, banggitin po lamang ninyo ang orasyon ng 3 beses ay po sa alak, siguradong itong tatabang ng alak na iyong iinumin. Narito po ang orasyon. Kohibik kaminus kubi lidi chi. Kohibik kaminus kubi dikchi. Kohibik kaminus kubili dikchi. 3 beses po. At usalin po yung susi po. Upits, madak, abonatak, kurukurunod. 1 beses lang po. Upits, madak, abonatak, kururuod. 1 beses lang po. Tingnan nyo po yung sinusulat ko po dito kung ilang, halimbawa, ito po 3 beses po ito usalin, tapos ipo sa alak. Tapos bagitin nyo po yung susi, 1 beses lang po, ipo nyo sa alak din para tumabang po siya. Ipapaliwanag ko po sa inyo lahat na pag nag-uusal po kayo, ibig ko sabihin pag nag-uusal po kayo orasyon ay 3 beses po, halimbawa ipo nyo sa alak, 3 beses po ipo nyo sa alak, tapos sunod nyo po yung susi ay usalin po yung 1 beses na po, ipo nyo rin sa alak po. Yan ang susi. Yung ibig sabihin po ng susi ay nagpapaandar po ng orasyon po na yan. Para alam nyo po, ang susi ay nagpapaandar po ng orasyon. Dapat po ito maisauro po ninyo at naka poder, bakod, balabal, pundo kayo dito. Yung mga baguhan po na mag-uusal po nito, hindi po mapapagana. Dapat po ay may poder, balabal, pundo at bakod po kayo dito na mag-uusal po nito. Hindi po basta-basta po ito na iusal lamang po. Kasi mataas na level po ito na kibabagi ito na pampako ng alak, pampatabang. Dapat po naintindihan po ninyo ang ibig ko sabihin. Dapat po dito ay naka-poder, balabal, bakod, pundo kayo dito. Kung talagang may kayo, virtudes po kayo, kahit hindi na po kayo magbakod balabal, kung virtudes po kayo, yung talagang layo nyo na po na virtudes po kayo, ay mapapagana po nyo ito. Pero kung yung nag-aaral po lamang kayo sa spiritual o pangkwan po, hindi nyo mapapagana po ito. Dapat po, para mapagana po nyo nito ay magpoder, bakod, balabal, pundo kayo bago nyo po usalin po ito, at siguradong mapapandar nyo po ito.
Sana po nagustuhan po yung aking video. Shout out from Ninita Rotaero, Shirley Uriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Virlindo Palisok, Ryan Labisti, John Explain na din, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Elisiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Norita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupemia Felipe, Ilmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Kayago, Joan Babes, Nuggets, Gillian Jake, Bolbider, Rosino Borja, Enerpic, Mocha Hunters, Nathans, Bert Commented, Marilyn Dumampo, Ali, Birka D. Has Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Nandicho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lang po natuklas ng YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, subscribe, like, and share. Pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated. Kung gusto nyo mapa-shout out, maganda po kung may nakasulat pong mga, kung taga saan po kayo, para makon po kayo, kung kababayan ko po kayo, taga saan po kayong banda. Maganda po yun. Huwag kayong matakot na pagbigay nyo po yung address po nyo. Hindi naman po ako mangkukulam. Nagtuturo po nga ako ng nagbabagi po ako para makatulong po sa inyo. Ang gawin po ninyo ay bumili po kayo ng isang malinis na notebook. Tapos lahat po ng aking binabagi ng orasyon ay isulat po ninyo para malaman po nyo kung ano tong bagay na ng orasyon na aking ituturo. Marami po akong ituturo po sa inyo panggamot dito. Ito po nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.